Napaka-umpisa na. Mataas pa yung araw, pero hindi pa nag-uumpisa. So, dito tayo sa harap ng Prestige Hotel. Itong samosa para sa mga gustong bumili ng pagkain pag nagugutom. Ingay. Ito naman yung entrance natin. Ayan. So ito yung ano nila, yung venue. Yan, may mga drinks na rito. Nakabili na ako ng drinks. Nakakawan ako ng Budweiser kung kinuha ko dahil mainit sa labas, masarap magpalamig. Ayan, iba-ibang drinks. May beer, may wine, may Budweiser beer. Mamili ka. Yan, ako lang mag-isa. So, pag eto yung register dyan, yung papictura ng mga VIP. Kasi ito registration, pag nag-register dito, bibigyan ka ng VIP na wristband, patawag dito, tol. Doon naman yung mga, ang VIP ay $129. 99 naman yun. Parang general. Ang VIP, may mga, ano yan, pwedeng magpapicture. Ayan na, pagpapasok na. Yan ang venue natin. May mga ano doon, may mga merchandise. Pag-uumpisa na. Ayan. Ay. Alright! Yan. Magandang hapon sa lahat! Good afternoon, everyone! Manila, may mag-isip. So, nakakuha ako ng ball pen. May raffle sila. May ball pen. Thank you. Thank you. Mga tumutugtog ngayon yung mga hindi pa yung ano tawag doon. Lumabas tayo saglit, kumain lang. Kumain ng samosa. Hindi pa naman yung main event ang tumutugtog. Yung mga kaibigan pa lang natin yung tumutugtog. Kaya balik na tayo dun. Mainit dito sa labas eh. Malamig dun sa loob. Sarap pala yung samosa. Ayan yun eh. Ayan. Ayan, yung truck na yan. May bayad na pag nabuo. Okay.
iyo. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libong babae nandoon, wala kang isang minuto na hulog na ang loob ko sa iyo. Nakapagpa-picture na rin, tapos merong binigay na ano to, pirmado daw to, ano, parang signed. May mga picture din. Tahimik na ang labas. Tahimik na. Ito yung dito pumapasok yung mga VIP na nagpapapicture sa kanila. So tapos na tayo, nagpapicture na tayo. Meron na tayong picture. Tapos meron silang ganito na binigay. Parang remembrance ng mga VIP. Ito, may mga pirma na. Ayan. Kaso gold yung pirma niya. Yeah. Yung mga VIP, yung mga may wristband na VIP na ganito. Ayan, tapos na. Saya, enjoy. Yung mga kakilala ko, yung mga tropa ko, wala na. Ako na lang naiwan. Yan na. Tahimik na, oh. Tahimik na. Pero ang dami pa rin sasakyan. Siguro ito na yung mga naka-check-in. Enjoy din, ang saya. Libre din yung inumin kasi nilibre ng mga kakilala natin na mga tumugtog. Bago yung main event, may mga tumugtog kasi na na mga yung mga taga dito lang sa Okanagan, na mga banda. Pero magagaling din. Sila yung mga naunang tumugtog. Yung iba, nakilala ko. Kaya tagay naman sila ng tagay. Pauwi na tayo ng Kelowna. Bale, magdadrive tayo ng 56 kilometers. Ayan. Siguro mga 56 hanggang dun sa downtown. Kaso dun tayo sa bundok eh. Dun tayo sa bundok. Baka nasa 60 to 70 kilometers ang idadrive natin pauwi. Pero ano na lang tayo, alalay na lang, speed limit lang tayo dahil pauwi naman na, tsaka wala namang mga sasakyan. Sarap mag joyride.